everyone! So, I'm back with my new vlog. So, nandito po kami sa Boulevard. Ito po yung pinaka-park ng lugar namin dito sa Dolores Eastern Samar. So, we're going to do our unboxing for today for SEOUL DVD of BLACKPINK. So, ngayon po, galing po kami sa school namin. So, naisipan po namin na dito gawin yung unboxing kasi ang ganda po ng ambience, relaxing lang. So, let's start! Let's go! So, galing po ito sa J&T Express. So, ito po yung hotline number nila. So, kung gusto nyo pong mag-order sa kanila, so, J&T Express, yung pinag-deliver ng box namin. 1 hour later. So, andito na po yung gunting. So, bubuksan na po namin. Cha-cha-cha. So, ganyan po siya kalaki. Tapos, di pa po namin alam yung nasa loob kasi nga po unboxing po ito. So, ayan po yung nasa loob niya. Yung may parang ganito lang. Bubble wrap. Ayan, para secure. Then, ito po yung freebies dun sa shop na binilhan ko. Magnet po siya. Magnet ba? Wow. Hindi ko alam kung magnet ba ito. Magnet. Parang magnet. Oo, parang magnet siya. So, di ma-focus. Wait lang. Ayan. So, Jisoo, Jenny, Lisa, then Rosé. Ang ganda nyo, promise. Tapos, ito po yung isa. Naka-white naman po sila. Ito naman yung freebies dun sa K-Town for You. Oh my God, they're so pretty. Woo, Jisoo! Lisa! Ang fresh ni Jisoo, promise. Ay, baklang to palaban. So, ayun po yung mga stickers and freebies. Tapos, ito na po yung DVD. Oh my God. So, ayan po yung ano nila, BLACKPINK. Ito po yung DVD niya, yung DVD na po. So, ayan po yung logo ng BLACKPINK. Tapos, nilagay po nung kaibigan ko yung mga pictures nila. Rosé, then Lisa, Jenny, then Jisoo. Sobrang ganda niya po, promise. Siguro dito lang sa camera. Ay my God, kung may camera lang talaga kami maganda, promise. So, bubuksan na po namin yung DVD talaga. So, ayan po. BLACKPINK 2018 Tour in Your Area SEOUL DVD. Ooh. Panis. Promise, ang ganda nung box niya. Tapos parang, alam na. Oh my God. So, kinakabahan po yung may-ari ng DVD. Tapos yung packaging niya, parang ambigat. Tapos, parang, wow! Yeah. Parang sa may, di ba, yung sa As If It Your Last ba yun? Ganito yung ano nila eh. Ito yung photo book. Wow! Go! What? Di ba sa summer diary nila, may ganyan din? Yes. Miss Lucky Smile. Yee! So, Jisoo. Ang ganda. Lisa.
Jenny Bias po yung kaibigan namin. So, Oh my God. naghahangat po siya na si Jenny sana. Mamaya na namin So, mamaya na po yung Rose. ang fresh nito babaeng to. Isang haba pa ng buhok. Promise, ang gagaling nitong mga babaeng to. Tapos ang gaganda pa. Jisoo as the visual. So, kita naman talaga na ang babaeng to ay puno-puno ng visual. Jenny as the rapper, yeah. Si Miss Solo Lolo. Ito ba yung umiyak siya? Mga bakla, umiyak tayo si Jenny. Tapos ang kapal po nung nila. Promise kung maganda lang po talaga yung camera namin, sobrang makikita nyo kung gaano kaganda. Ayun ba yung nasa loob ng DVD? Okay, that's Blackpink. Blackpink. Ang So, kapal. ayan po yung photobook nila. So, nasa loob is the DVD din. Stickers. Yan, stickers. Kapal niya din yung Magnet. Ito yung postcard. Oo, ang kapal nila. Yeah. Isa. Iisa lang ba ko na rin? Isang tao lang yung kukuha ko. Bukod dun yun dyan. Si Jisoo. Si Miss Girl. So, the visual one. Ano naman ang sa kanila? Chay Lisa? Chay Lisa. This is Chay Lisa. Tapos, Chenny. Jenny. Lisu. Wow, cute. Chin Lisu. Lisa. Oo, magulo si Jenny tsaka si Lisa. This is my favorite picture. Wait lang, ano mo? Hindi masyado nakafocus kasi yung camera talaga nakakain. So, yung DVD na po, nasa loob siya. Ay. Tapos, ang per pack lang ng pagkakalagay. Wait lang, kasi ay matanggal eh. Oh my God. Poster. Wow! Though maliit siya. Double-sided poster siya. So, pick your bias. Kung sino bias nyo, ang gaganda nilang lahat.
na yung DVD. DVD. Itong isa, para saan yan? Hindi ko alam. Disc 1, ito yung disc 1. Hindi ko alam kung ano. Ito pala yung laman ng disc 1. Okay. Wait lang, ayaw ma-focus eh. Yun. Yan laman ng disc 1. So magkaiba disc pala 2. sila. Di ba yung Clarity? Sino ba kumanta nun? Si Jisoo. Jisoo? Tapos ito na yung... So yung... Ito yung photo card. So di po namin alam kung sino nandyan. Ito na ba? Wait. Sara mo muna. Sara muna natin. Baliktad. Baliktad Ganun. pala. So, ayan na. Lisa! Wow! For the pink version, Lisa. And Jisoo! Lisa and Jisoo. Yay! I'm happy. Yee! So, yun lang po yung unboxing namin para sa BLACKPINK SEOUL DVD 2018. So, tune in po ulit para sa next unboxing namin tsaka sa mga kalokohan namin. Annyeong! BLACKPINK in your area. 천사 같은 하이 끝은 악마 같은 바이 매번 미칠 듯한 하이 뒤엔 뱉어야 하는 price 이건 답이 없는 test 매번 속더라도 yes 딱한 감정에 누게 얼어 죽을 사랑해 Here I come kicking it out. 가장 독한 걸로 drop. 뻔하디 뻔한 그 love. 더 내놔받기는 some more. 알아서 매달려 벼랑 끝에 한마디만 더 like 해볼래 해. 그 따뜻한 떨림이 새빨간 설렘이 마치 해변가 같지만 you might not get in it. Look at me, look at you. 누가 더 아플까? You smile. 누가 you are. 두 눈에 피눈물 흐르게 된다면 섭섭. 누가